karon si Jerome dito natulog ang mga kadaks. So atuang mga kadaks. So abang-abangan na to. Let's go mga kadaks. Subanin ko ninyo. Karon ito na to siya. Nasa din mga kadaks natulog. So pinahina ito mga kadaks. Para dito na kita mo natulog lang may kaya pili niya kita music pa pero nakong buhaton ako tubo na to mga kadaks. Yeah, ako po